Magandang araw, babasahin ko sa inyo ang kwentong Baha. Sinulat ni Eugene Y. Ivasco at iginuhit ni Frances Alcaraz. Makinig na mabuti. Nariyan na ang bida, mapula at namamaga ang mga mata. Matalas makatingin, pawis na pawis, pumapadyak-padyak, umiiling-iling. Laging ganito ang mga maingay na palabas ni Anton. Tuwing inuutos maligo, agad siyang tatabi sa sulok. Kapag pinipilit maghilamos, siya ay magdadapog at hihikbi. Tuwing pinapakain ng prutas at lutong gulay, nagmumukmuk siya sa isang tabi. Kapag pinipigil sa mga tsokolate at chicherya, iiling na si Anton at luluha. Tuwing ihahatid si Anton sa eskwela, magtatago na siya sa kusina. Kapag bumubusina na ang school bus, sisimangot na ang bata at magwawala. Tuwing pinapatulog ng maaga at inaawat sa telebisyon, siguradong magtatampo na si Anton. Kapag hindi na agapan, nako, nako, iirap na ang bata at aatungan. Tuwing inaayang magpahinga sa paglalaro, tatamblay ng agad si Anton kapag inutosan pang magayos ng mga aklat, hihikbi na siya, atungan at tuluyang hahagulhul. Tuwing bibisita na si Anton sa klinika ng dentista, aba, dinaig pa niya ang tili ng sirena. Kapag nakahanda na ang hiringgilya, sandaling mapayuyo ko ang bata, aasim ang mukha at magpapakawala ng hiyaw. Kanina, sa pamilihan, nagturo ng nagturo si Anton. Ibili mo ako nito! Ibili mo ako niyan! Pasalubong naman ito! Pasalubong naman niyan! Uwian mo ako nito! Uwian mo ako niyan! Akin na lang ito! Akin na lang yan! Pero hindi siya naibili, kahit isa, dahil kulang ang dalang pera ng kanyang tatay. At nagsimula na ang palabas ng bida. Nagsungit na si Anton tulad ng ligaw na kuting sa kanto at mga hitong buhay sa palengke. Nagsimulang tumulo ang kanyang luha. Ang loki-loki mo no! Hindi na makatiis ang tatay ni Anton. Hindi na rin nakapagpigil ang nanay ni Anton. Hindi lahat ng gusto mo'y makukuha mo anak. Painumin natin ng isang balding tubig si Anton, nakangising sabi ng kanyang tatay. At baka maubusan mamaya ng luha. pagka -uwi ng bahay, dali-daling nagkulong si Anton sa kanyang silid. Nagsusungit kanina. Umiiyak ngayon. Lumuha siya ng lumuha ng lumuha. Sa simulay nabasa ng luha ang mga punda. Sumunod ang unan. Sumunod ang kumot. Sumunod ang kubre kama. Sumunod ang kutsyon. Sumunod ang kama. Ilang sandali pa'y naipon ang luha sa sahig. Tumaas ng tumaas. Umabot hanggang baywang. Umabot hanggang balikat. Rumagasa ang mga alon sa loob ng kanyang silid. Hirap na hirap kumawala ang tinig ni Anton. Para bang nakikipagtagisan sa paghampas ng mga alon sa dalampasigan. Natigilan si Anton. Iginala niya ang kanyang paningin sa loob ng silid. Halos sumisisid ang kanyang bisikleta, mesa, kabinet at silya sa dagat ng luha. Parang mga isdang lumulutang ang kanyang mga haulen, bola, bag, libro at relo naging bangka ang kama ni Anton. Pinangalanan niya itong lagalag. Tuwang-tuwang naglakbay si Anton sa kanyang bangkang lagalag. Talaga, lalayas na ako, sabi niya sa sarili. Pupunta ako sa walang pipigil sa akin. Pupunta ako sa kariang ako ang magiging hari. Naglayag ng naglayag ang bata gagalugarin niya ang nais niyang galugarin. Si Anton ang bida ng karagatan. Siya ang kapitan ng lagalag. Nakasalubong ng bida ang isang higanting siyokoy. Humihikbi ito. Bakit ka umiiyak? Lumapit si Anton sa siyokoy. May umiiyak bang higanting siyokoy? At walang ano-ano'y nagwala ang higanting siyokoy. May problema ka ba? Usisa ni Anton. Sabihin mo sa akin. Hindi ako binigyan ng palas ng nanay si Reina ko. Hindi ako pinayagang maglaro sa isla ng tatay Chokoy ko. At saka, tuluyan ang tumangis ang Chokoy. Ang laki-laki mo na, umiiyak ka pa. Sabi ng nakapamaywang na Anton. Hindi ka ba nahihiya? Hindi lahat ng gusto mo, makukuha mo. Dumadagong-dong natungal ang tugon ng Shokoy. Akala niya ay pinagagalitan siya ng bata. Uminahon ka! Tumigil ka! Palahaw ni Anton. Pero lalo pang nagdabog ang higanting Shokoy. Ang hiyaw nito ay masungit na ipu ipo Ang luha nito ay dambuhalang alon ang padyak nito ay sunod-sunod na pagyanig. Tumigil ka! Nainis si Anton sa higanding syokoy na patakip siya ng dalawang tainga. Tumigil ka! Anton! Magsipilyo na! Sigaw ng kanyang tatay. Mamaya ibibisita tayo sa dentista. Napakamot ng mata si Anton. Hindi pa rin siya makapaniwala sa baha. Napahaplos siya sa kanyang pawisang bismi at nabigla siya sa tangan niya mga perlas. Simula ngayon, pagmamalaki ng nakangiting Anton sa sarili. At kagilagilalas, naglaho ang mga alon sa silid ni Anton. Bumalik sa tamang pwesto ang mga gamit. mahinang lumabas ng silid si Anton. Para sa kanya, wala nang kontrabida sa buhay ng bida. Wala nang baha sa silid ni Anton.